second that I've dreamt about you, babe. I don't know how I should tell you, babe, that lately Guys, dito na kami sa Pampang. Basta nasa pier. Hindi namin pangka namin. Color blue daw. 8 kami sa grupo. May ka-join kami 8 pa. So 16 kami sa pangka. So hindi pa na. Mukhang medyo cloudy. Sana hindi umulan. Nakita mo ba yung mga bundok? Ang ganda ng bundok. Ayan na, loading na. Loading na. Akit na kami, o baba. Sasakay na kami ng bangka. Ayun yung bangka. Thank you po. Tatawid. So hindi pa to yung bangka namin. Wala pa naman ako sense of balance. Patay ko muna, wait. Ay, saltwater yan. Yung 10% po, galing sa atin. 40%. Daming lumalangoy. Sisid, ano ba doon? Okay? Fresh water, medyo malamig konti. So, sakto lang. Hindi naman siya malamig. Sakto lang. Okay, pag sa fresh water po, ang katawan po natin na nabigat. Kaya kailangan din na live vest. Mas madali tayo lumubog sa fresh water kaysa salt water. Ang salt water kasi inilulungtang yung katawan natin. Sa salt first naman lumubog ka. Okay? Barracuda po ata. Kaya siya tinawag na barracuda kasi po according po sa divers, nakakita siya ng maraming barracuda na isda. Kaya siya tinawag na barracuda. Kung laki po kayo, makakita kayo ng barracuda fish. Ay, tsura. Barracuda. Tapos medyo matalim ang ipin. Hindi naman siya nakakatakot. Hindi siya lang. Hindi naman. Vegetarian kasi. Gulay-gulay lang, di ba kayo ng karne? Baka lain mo. Gulay sa ilalim. Gulay-gulay lang yung... Okay? O tapos po ng Barracuda Lake, Twin Lagoon po. Yung Twin Lagoon po, may dalawang option po yung Twin Lagoon. Pag ang tubig po high tide, gagamit tayo ng stairs, akad sa kabila para makalipat sa kabilang lagoon. Kung low tide naman, may butas, papasok mo sa loob, sa lalim. Okay? Papasok. Yung tubig po ng Twin Lagoon, ito po tinatawag namin shallow climb, thermal water. Ibig sabihin po nun, changing water. Okay? Malamig, linamgam. Okay, kasi sa pataas po, malamig siya, fresh water yan. Sa ilalim naman, the bottom is warm, salt water yan. Okay? Pag sobrang init, yan. Ingat sa dami na susunod. Okay? Yan po ang tubig sa Twin Lagoon. Kaya pag gumamit tayo ng mask sa Twin Lagoon, makikita po natin yung water parang oily o mantika. Kasi yung fresh and salt, naghahalo. Blurred kung titingnan, sira, differential mask sa water po yan. Hindi water kasi tawag sa kanya. Okay? Gusto ko. Kaya po, maganda lang po yung massage. Ano to, bus? Lala, ganyan. Bagong luto. O, pangat. I think meron. Kayo? Meron ako. Meron ka? Meron ako. Pwede matutanggalin mo naman eh. Hi, Joy. Yung scuba diving. Guys, nakadaon na kami after 3 boats na doktong-doktong. Luluyuan Lake. Pero Barracuda Lake na daw siya kasi maraming barracuda fish. Ay! Makalokpin ka. Good. So, yun ba?
may hagdanan. So, medyo... Kita mo yan? Wow! Dito pala maganda na ang view. Ganda pala ang view, no? Dito pa lang, oh. Ay. Ayan na. Medyo madulas. So, ingat kayo. Ay, reko. Ito na yon. Ito na yung sinasabi nilang Barracuda Lake. So, kailangan ko tagal lumangoy para ma-feel natin siya. Reminder. Okay, medyo crowded. Reminder. Deep water. Parang kayo yung way na pa. Parang dali mo na. Ano si Paula? Actually, okay na ako dun eh. Okay na, solve ka. Solve na doon si Coy. Wala ba ano dito eh? Guys, tatalo na ako. Naka-video ko. Tapakan mo yung ulo. Busog pa. Busog. Naka-video ko eh.